nga sa lahat at nandito na naman tayo with power. Praise to God na nandito na naman tayo at magpasalamat at tayo kay God kasi uh, binigyan na tayo ng pagkakataon na makabasa naman ng kaniyang salita. So imagine guys nandito na tayo sa Genesis chapter 38 malayo-layo na yung narating natin. Kung hindi tayo sumubok hindi tayo nakaratong nakarating sa ganitong chapter so marami tayong natutunan na ang ganda talaga ng intensyon ng Panginoon simula at sa simula pa lang ng nilikha niya ang mundo so marami sa atin yung bulag bini hindi binuksan yung mga puso at uh, mas gustuhin pa yung kanilang sariling kagustuhan Ima pero guys paalaala kung ano yung binigay sa atin ng Diyos dapat isukli din natin sa kanya. Kung hindi siya hindi niya tayo tinubos siguro hanggang ngayon hindi tayo nandito sa mundong ito. Hindi tayo nakakita kung gaano kaganda yung mundo siguro kung hindi nilikha ng Diyos yung sanlibutan siguro hindi natin alam kung wala tayo dito or yung mundo ay napakadilim pa rin. Kaya magbasa tayo ng Bible instead na mag talibabad or ano yung mga ginagawa natin sa buhay. Para pag nagkaharap tayo sa harap ng Panginoon, tanungin niya tayo kung ano yung ginawa natin. Hindi tayo mahiya na makipag-usap sa Kanya maramdaman ng Diyos yung lagablab ng ating puso, nananabik tayo na kasama siya. Hindi tayo nananamlay, hindi tayo nanlalamig. So, lahat tayo ay may karapatan or may choice na tinatahak or pinipili. So, para sa akin, mas piliin kong ganitong buhay kaysa magpili ako sa ibang choice na doon hindi ko makasas hindi ko makasama yung Diyos ito alam ko sa puso ko na lahat tayo makasalanan pero binigyan tayo ng pagkakataon kung paano natin baguhin yung ating buhay hindi lang pakitang tao hindi lang pakitang tao na nagbabasa hindi lang pakitang tao nagsisimba kundi talagang gawin mo bukal sa iyong kaluuban kasi pag pinapakita lang natin ito sa tao sa salita may ginagawa naman tayo pero hindi natin uh, ginagawa sa ating puso parang nilululoko lang natin yung ating mga sarili yun at kitang-kita yan ng Diyos kung gaano yun kasinser at kung gaano mo niloloko ang iyong sarili kong pinapakita mo lang yan sa ibang tao so bahala na sila basta ako alam ko sa sarili ko na alam ng Panginoon yun. So, yun lang guys, aking masasabi. At mag-continuous na tayo dito. Dapat may energy tayo at para tabuyin natin si satanas na hindi naman ako aantukin uh, kasi nandyan siya palagi. Naghihikab ako pag nagbabasa ako. Pero praise God na overcome ko yun. At unti-unti nararamdaman ko na lumalayo na siya sa akin. Dapat sumpain natin siya na hindi siya pwedeng lumapit sa atin. Praise God. And dito, nang panahon din yon ay humiwalay si Joda sa mga kapatid niya at roon na nirahan kasama si Hira na taga Adulum. Doon nakilala ni Joda ang mga anak ni Swa at taga Kanaan at napangasawa niya ito. Dumating ang panahon na nabuntis ito at nanganak ng lalaki at pinangalanan ni Joda ang sanggol na Air. Muli siyang nabuntis at nanganak ng lalaki at pinangalanan niyang Onan. Nagbuntis pa siya at nanganak ng lalaki at pinangalanan niyang Shela. Isinilang si Shela sa kisim. Tamar ang pinili ni Joda para maging asawa ang kanyang panganay na si Er. pero si uh, ay naging masama sa paningin ng Panginoon kaya pinatay siya ng Panginoon kaya sinabi ni Diyo, ni Juda kay Onan Sipingan mo ang hipag mo dahil tungkulin mo yan bilang kapatid ng asawa niyang namatay para sa pamagitan mo ay magkaroon din siya ng mga anak ng iyong kapatid. Pero alam ni Onan na hindi ituturing ng kanyang mga magiging anak nila. Kaya tuwing nagsisiping sila ni Tamar, itinatapon niya sa labas ang kanyang binhi para hindi siya magkaanak para sa kanyang kabatid. Masama ang ginawa ni Onan sa paningin ng Panginoon kaya pinatay din niya ito. Sinaba, sinabi agad ni Hoda kay Tamar na kanyang manugang umuwi ka umuwi ka muna sa iyong ama at huwag kang mag-asawa hanggang magbinata si Sheila. Sinabi niya, sinabi yun ni Huda dahil natatakot siya na baka mamatay din si Sheila katulad ng mga kapatid niya. Kaya umuwi muna si Tamar sa kanyang ama. Dumating ang panahon na matay ang asawa ni Hoda pagkatapos ng kanyang pagdadalamhati, pumunta siya sa mga manggugupit ng balahibo ng kanyang mga tupa roon sa Temna. Kasama niyang pumunta roon ang mga kaibigan niyang si Hira na taga Adulam. May nasabi kay Tamar ang mga biyanan niya ay pupunta sa Temna para pagpapunta gupitan doon ang mga tupa nito. Nang narinig ayon ni Tamar, pinalitin, pinalitan niya ang kaniyang damit ng pambalo at tinakpan ng belo ang kaniyang mukha na upo siya sa may pintuan ng bayan ng ininim sa tabi ng daan papunta sa Temna. Plano niyang dayain si Hoda dahil hindi pa rin ibinigay sa kanya ni Shela para maging asawa niya kahit binata na ito. Pagkakita ni Hoda kay Tamar, hindi niya nakilala ang manugang niya. Ito dahil may talukbong ang mukha ito. Akaalan niya'y isa ding babaeng bayaran. Kaya lumapit siya sa kanya sa tabi ng daan at sinabi, Halika, magsiping tayo. Mangagot si Tamar, Ano ang ibabayad mo sa akin kapag sumiping ako sa iyo? Sinabi ni Hoda, Bibigyan kita ng kambing? mula sa aking mga hayop. Sumagot si Tamar, Papayag ako kung may ibibigay ka sa akin. Para matiyak ako ang ako na babayaran mo ako hanggang ipadala mo na ang kambing. Nagtanong si Hoda, Anong garantiya mo? Anong garantiya na gusto mo? Sumagot si Tamar, Ibigay mo sa akin ang ginagamit mong pantatak. Pantatak. Pana, panali at pati ang iyong tungkod. Kaya ibinigay ayon ni Hoda at sumiping siya kay Tamar. Pagkatapos umuwi si Tamar at tinanggal niya ang talukbong sa kanyang mukha at muling isinuot ang damit na pambalo. Dumating ang panahon at nabunt nagbuntis siya. Hindi nagtagal, ipinihatid ni Hoda ang kambing sa kaibigan niya ang si Hira na taga Atalum para kunin ang mga bagay na ibinigay niya kay Tamar. Bilang garantiya pero hindi niya nakita si Tamar. Nagtanong si Heras sa mga lalaki na taga inaim kung nasaan ang babaing bayaran na nakaupo sa tabi ng daan. Ngunit sumagot ang mga tao, "Wala naman kaming nakitang ganoong babae rito." Kaya bumalik si Hera kay Hoda at sinabi, hindi ko siya nakita at sinabi ng mga tao na walang naman daw ganoong babae roon. Sinabi ni Hoda, hayaan na lang natin na itago niya ang ibinigay kung gamit sa kanya dahil baka pagtawanan pa tayo ng mga tao na naghahanap tayo sa wala. Ganoon pa man, pinag hatiran ko naman siya ng mga kambing pero hindi mo naman siya makita roon. Pagkalipas ng tatlong buwan, binalitaan ni, J ni Hoda ang mga na ang manugang niyang si Tamar ay nagbibinta ng dangal at nabuntis ito. Kaya sinabi ni Hoda, dalhin niyo siya sa labas ng lungsod at sunugin. Pero, nang inilabas nasitamar ipinasa Tamar, niya kay Hoda, narito ang tat pantatak, panali at pati ang tungkod. Ang may-ari nito ang ama ng sanggol na nasa si pupunan ko. Kilala niyo kung kanino ito. Nakilala ni Hoda ang kanyang mga gamit ayon kaya sinabi niya, wala siyang kasalanan. Ako ang nagkasala dahil hindi ko pinayagang mapangasawa niya ang anak kong si Sheba, Shela. Hindi na muling sumiping si Joda kay Tamar. Nang Malapit ng manganak si Tamar, nalaman niyang ang sanggol ay nasa si sinapupunan niya ay kambal. At ang at nang manganak na siya, lumabas ang kamay ng kanyang sanggol. Tinalian ito ng manghihilo ng taling pula para malaman na ito ang unang isinilang. Pero ipinasok ng sanggol ang kamay nito at ang kakambal niya ang unang lumabas. Sinabi ng manhihilot, nakipag-unahan kang lumabas. Kaya pinangalanan ang sanggol na Peres. Pagkatapos lumabas, din ang kakambal na may taling pula sa kamay at pinangalanan siyang Zara. Zara. So, ito yung ganit yung uh, kwento ni Joda at Tamar. nga sumiping sa Tamar kay Joda na hindi ni Joda alam dahil may talukbong siya. At simula nun ay hindi na siya sumiping pero nabunti si Tamar ng dalawang may sanggol siyang dalawang anak at ito pa'y kambal. So, tunghangayan natin dito guys kung ano pang maaring mangyari sa Genesis Genesis chapter 39. So, dito muna tayo kay 38 at yung pangalan ng anak ni Joda kay Tamar pinangalan ng Paris at yung isa ay Zera dahil magkakambal sila salamat Panginoon binigyan nyo kami ng dagdag kaalaman sa uh, buhay ni Joda na kahit paano ay mayroon kaming nabasa dahil sa inyong salita kung hindi ito sinulat ng inyong propeta hindi namin nalalaman so praise God na mayroon kaming nalalaman at mayroon kaming gabay na Bible na uh, mga tipan na kung saan kayang ituwid ang aming buhay so in Jesus name amen